face, I don't recognize. Oh, di ba? Ano? Nagano? Kain na tayo guys. Ito yung saa. Good morning guys! So, kami. Iniwan na kami ni Jan, tsaka ni Tijan, tsaka ni Holly. Kami na lang ni Sakang dito. Bababa lang kami kasi punta ulit kami sa T3 Plaza. Kasi kahapon, di ba, nag-shopping kami. And halos sa mga bata lang yung mga nakuha namin. And nagkita kami nila Ray, tsaka ni Lai. Eh, nakapag-shopping kaming konti lang, pero hindi ako nakakuha na naman para sa akin. Kay Holly ulit yung na-shopping ko. So, sabi ko kay Jan, balik ulit kami kasi gusto kong bumili ng tingin-tingin ba kung anong mabibili ko parang para sa akin na damit. Kasi, yung mga damit ko na pang winter, hindi na sa akin. Pero kami ni Sak sa car. Say good morning. Good morning. Baba, look. Good morning. Good morning. My phone ka? Did you give your phone, huh? Just get it for a little bit. Ah, okay. Binigyan siya ng phone ni Jan. Okay, say hi to the people first. Look at them. When you say good morning, people. Good morning, people. I'm playing the game. Hey, you have to look at them. Hoy, I know I have to play. you have to look at them or Daddy will get that. Oh, see? So cool. You're very, very fast. Say hi, guys. Look at them. Hi, guys. Look at them. Hi, guys. Kaya ayaw ko yung may phone kasi nga hindi siya nagpo-focus. Punta ulit tayo sa T3 Plaza. Anong oras na? 11:02. And tinawagan ni Jan si Dad kasi sila Mom and Dad nandito 'di ba sa Adelaide. Tinawagan sana pupunta sana kila Hunter. And ako tsaka si Jan mag shopping sana, iwan yung mga bata. Kaso sila Mom and Dad and Talana punta rin sila sa where they going? Harbor Town? No. Victor Harbor. Yeah? Yeah, Harbor Town. Shopping mall yun, guys. Victor Harbor. Punta sila. So, ipapasyal nito Lana sila Mom and Dad. So, kaya ayan. Sinama na lang namin yung mga bata. Dito na tayo sa T3 Plaza. We're not buying anything first. We gotta go get food. Yeah. I'm Ano getting muna? sushi. Hindi na breakfast. I'm Ano? getting sushi. Oh, si Sak. Alam niyo na. Ano na? 11:18. Burger? What? KFC? Again? How about you, Baba? Where are you going, hon? Oh, wait. Balik sa car. Oh. Hey, Baba. Dala niya naman si Mushi. Last time here. What's that, baby? Here. Hinahanap niya yung unicorn na nabili namin sa kahapon. Hindi ko alam kung saan niya nilagay. Pero sabi ni Jan, dinampot daw ni Holly doon kila Reyes. So, baka nandun lang sa sa hotel or sa townhouse. Doon sa kanilang stay. Okay, Baba, let's go. Going up. Dito kami sa loob ng Meijer, guys. Here. Hanap muna tayo ng makakain. Are you hungry, Baba? Baba, are you hungry? Baba. Baba. Are you hungry? They have a board game. What is this? What's that? Look at that. I never touched anything. What's that? You did when you jumped the fence. That's a pool. Oh, yeah. May tao siya. No, I didn't. May tae ng ibon. No, Nag-jump ka sa fence. So, wash your hands. No. Yeah, that's a poo. That's a poo. I never run into sushi pies. Come on. Let's go. Hugasan mo yung kamay. Yuck! Ew! Honey, wait! Dito ulit kami sa sushi, guys. And si Sak gusto niya ulit ng cucumber with chicken. Okay, so I will get this one. So, ito yung in-order ko rin kahapon, yung rainbow pack. Yes, Baba? Okay, wait. And seaweed. Mag-add ako ng seaweed. Hi, and seaweed, please. Seaweed salad. Thank you. Nandito na si Sak, tsaka si TJ. Pumunta sila sa restroom, ha? No, you have to wash your hands. It's closed? Yeah.
it's wet, then wash them all. Ah, pumunta siya sa bathroom kaso. Hang on, they'll change it because we do not know how to wash it. Ayan. May tie na ibon kasi nag-jump daw sa fence. So where are we gonna sit now, Han? I need a chopstick. Here. Come on. So ngayon, saan naman tayo kakain ito? Same spot daw. Tinuturan ni... Okay. Okay, come on. Ayan, nakapasto na po sila. Naiputan yung kamay ni Sa kasi nag-jump daw sabi ni Jan sa fence. Yes, you're hungry, Baba. Wash your hands first. Okay. Bigyan natin si Holly. Ito na yung ginawang mesa. Oh my God. Give me your mushi first, Baba. Ilagay muna natin si mushi dito sa may paso. Ito na yung ginawa kong mesa. Alright, Baba? Si Kuya TJ, tsaka si Jan, naghahanap pa sila ng pagkain nila. So ako dito na lang muna ako. Masarap to ito. Dalawa sobrang sarap nito. And ito normal lang naman to. Ito sobrang sarap. So kahapon ko pa siya kinakain. And then nung kumain din kami nila Ray, sa Japanese restaurant din kami kumain. Ha? More, naubos niya na yung isa. Ang bilis ni Holly, hindi pa nga ako nakasubo eh. Bigyan natin to kay Holly. Ayun, ang sarap talaga nito guys, promise. Ha? Baba. I got the same thing. Same thing? Okay. Si Sako? Yes? See? Kuya, don't put that on the floor, please. Don't put it there, okay? So, ako naman, yung aking seaweed nandun pa, hindi ko pa nabubuksan. Ayun, oh. Katabi ni Mushi. So, para sa inyo guys, oh. Sarap. Sobrang sarap, guys. As in, binuksan ko na yung seaweed. Ito siya, oh. Yan. Seaweed salad. Yes, Baba? Ha? Okay. Open. I'm not sure. Yeah, chicken. Patay ng seaweed. Alis daw kami dito guys. Hindi daw dito pwedeng kumain. Dapat daw sa labas. Wala, paano na yan? Kain muna tayo ng seaweed. Wait. Dito na kami sa labas guys. Kasi bawal pala dun. Pero kahapon okay naman. Wala namang sumita sa amin. So dito kami tambay. Malamig pa naman. Ayan o. Diyan sila nakaupo. And may mga restaurant dito o. Tapos ayan yung Thailand restaurant dito. Maganda dito sa labas din. Kaso malamig. So kain muna tayo. Ha? Kain po tayo. Ang lakas niya nang kumain. Eto, humingi ulit siya. Eto na yung pangatlo niya. Last one. Okay. Apo. Here, this one. Here, Baba, here. Yummy. Tapos na yung si Sak pa lang. Si Kuya hindi. Andun pa si Kuya. Tapos na kayo kumain guys. So, eto na ang new normal life. Mag-order ka sa loob ng pagkain, pero sa labas mo kakainin. Kahit may table tsaka chairs naman sa loob. Kasi nga, ina-apply pa rin yung social distancing guys. Kaya ganun. Mahirap pa rin. Kahit nasa labas, hindi mo pa rin may enjoy talaga yung pagkain. Pero meron naman mga restaurant, like doon kahapon, kami na race. Na-enjoy namin kasi nakaupo kami. Pero pag mga sa food court, ang mga binibili nyong pagkain, wala talaga kasi may ganyan yung table nila o may ayan o, bawal ka talagang maupo kasi linalagyan nilang ganyan. Siya yung nagsabi sa amin na hindi raw kami pwede siya yung nagsabi na hindi raw kami pwede umupo doon. Mabait naman siya, kaso nga lang syempre sinusunod niya lang naman yung
Management. Kuya! Here! Punta tayo sa second floor kasi dito sa second floor yung mga shops talaga ng mga damit. Wala si Zachary. So, pasok tayo dito sa General Pants. Si Jan, tsaka yung mga bata nandito na sa loob. Memory na ako, guys. And nakalabas na kami dun sa unang shop. And eto na yung second shop. Bibili ulit sila ng shoes. Ayan ang gusto nila, oh. Vans. Remember my red one for now? Yeah. Nagtatanong kung mayroong size para sa boys. What are you doing? You're dancing? Na ako dito. Kaso kanina nakaupo dyan si Salt. Mom, you cannot sit here because you're too close to me. So umalis na siya. Sinusukat na ni Sak. It's too big, hon. Look. Very big. Three, please. Thank you. Size 4 2. Yeah. Yeah. Malaki kasi yung size daw dito ni Sak. Size 4. Ito 4. Pero ang laki tingnan sa kanya. Size are you, Pia? 5 in adult. Ayan. Hinintay pa yung kay Sak. Kumuha ng size 3. Mga copyright talaga tayo dito. Try that one, Kuya, for allowance. May allowance yung kay Kuya, oh. That's alright, Kuya. Is it comfortable? Can you walk? Nice. Size si Sak na naman. Bad luck talaga si Sak sa mga sapatos. Walang size niya. Gusto niyang itry ito. Yeah. Gotta get the blue one. You already have to. No? Huh? Ayaw ni Sak. Ayaw ni Sak yung kulay na. How about this one, Sak? This one, like this one. Like that. Your dad has this one. Yeah, he took them. Ayaw ni Sak. Si Jan, may ganito si Jan dati. Ayaw ni Sak. Ask Daddy. Ask Daddy. How about this one, Han? How about that one? Same. Wala talaga sa diba? You like that one? Yeah, when you're big, you can buy that. Jan. Sukat din siya. That's huge, hon. That's very, very big. We'll try. Ang lakas ng music nila dito. Hey, it looks alright. It looks alright, hon. It's, no. Ang haba. The blue one. Ito blue na lang daw. Try niya. I like that color, hon. Look at Zachary. You're right, sorry. Zach, we're gonna look around if we can find something for you, okay? Ito ng size 10. Sana magkasya. Ano, tight? Too tight, ha?
makabili dito. Yeah, new socks. Yeah, so si Kuya lang nakakuha dito. Si Jan nakating sock, wala. Ah, yeah. Yan yung dati yung sapatos. Yeah, white and gray. That one is dirty white. Meron siya yan dati, maganda. Kuha sila ng medyas. Yes? Tapos na kami dito guys. Bayad na siya. Baba ka man. Let's go with Daddy outside. Come on. Let's go. Okay, may bag na tayo. Oh, pakarga na naman. Where are you, Zach? Let's go. Ito sa MCL. Thank you. Thank you. Tayo sa witchery. Pasok. Tingin-tingin. Wala. Labas na tayo. Wala akong nakita dito. Ayan yung mag-aama ko. Habang nagsha-shopping ako, sila naman yung naghihintay sa akin. Okay, next. Dito sa Dottie. Doon sila. What? This way up. Kailangan natin maghintay bago tayo papasukin, guys. Ayan, oh. Nakita ni Kuya. Papasok na sana ako. Yes. Where? Okay, wait for me there. Thank you. Hintay muna tayo dito, guys, oh. 1.5 away when in line. Hintayin natin si ate. Kukunin tayo dito ni ate pag okay na pumasok. Tao nakuha dito sa Dottie. Hanapin ko na yung mag-ama ko. Saan na kaya sila? Oh, andun sila. Hi! What? Oh, you're hot. Okay. Init ba? Ayan, nag-shopping din pala siya. You like that one? Ah, okay. And he's mushy. Nagsha-shopping din si Mr. Those way up the top. Nagta-try on si Jan. Yeah? Yeah, nice. What other color did you get? The brown one. Brown one? No, you can sit over there. Oh. No, here, Papa, here. You can sit here. You're right? Okay. You can see the boys now? Okay. So, ito pala yung OOTD ko, guys. Oh. Hindi pa. Ang lamig, pero naka-off shoulder ako. Yes? It looks short. Shorter. Yeah, but I like that one. Yeah. Go get a 36, okay. Get it? Here, yeah. Solly, inside. Pumasok na si Holly, dan si Zach naman yung lumabas. Are you alright, Zach? Are you enjoying your shopping? Not really. Why? You had enough? Kahapon pa kasi sila, lagi kami nandito sa mall. So ayaw na ni Zach, napapagod na siya. Gusto niya sana pumunta kila Hunter kasi umalis naman sila Hunter. Ha? You wanna kick footy? Yes. Gusto nila mag-footy. Let me see, Han. Put them on back. What size is this? 35, okay. Hi! Is it fit? Ayun, kinuha niya yung size 36. Okay, let's go. Ayan, nag-ice cream muna sila. Pahinga muna. Okay, where's Daddy? Yeah. Mama! Okay. Yum!
What's that? Rainbow? Kay Sak Mint. Nasaan na yung dalawa? Where's Daddy? Peppermint, yeah. It's yummy. Mine is pink. Rainbow, yes. Ako, papasok ako dito sa Supri. Habang kumakain sila. So dito, walang waiting guys. So pwede ka lang pumasok. Tingin-tingin ulit tayo dito. Masyadong makita mga winter clothes. Ang mga display pa nila ay parang pang summer pa. And sabi niya, delay daw yung delivery nila para sa winter clothes. Dahil nga sa sitwasyon natin ngayon. Kasi tingnan nyo, wala pa silang masyadong winter. Wala. Meron ako nakita dalawa or hindi dalawa. Eto, ganitong klase lang. O, yan lang. So, wala pa silang masyadong winter clothes. So, labas na tayo. Kasi tingnan nyo, parang summer pa. Pang summer. Labas na muna tayo. Where? Who said that? Pasok ako dito sa Spanish shoes guys. And tingnan nyo, hirap ako maghanap ng boots kasi nga malit ang legs ko. Pero eto, may nakita ako oh. Parang sinukat sa akin oh. And nag-iisa na lang siya, size 7. So, diba? Kunin ko to. Buti na lang pumasok ako dito. Sabi ko, tayin lang ako. Tapos ayan, meron dito akong nakita. Nasa lab, eto pala yung nasukat ko, size 8. Tapos medyo malaki siya. Tapos nagtanong ako. And sabi nila, may last one na size 7. And ayan, so kunin ko to. So yeah, bayaran na natin to. Sabi ko na kasyang-kasya lang talaga siya sa legs ko. As in, hindi siya malaki. Although marami naman na boots na nagkakasya sa akin dito. Pero pagdating dito sa taas, maluluwag sila. Yung parang, alam mo, pwede mo pa ipasok ang kamay mo. Ito, hindi talaga. Tamang-tama lang siya. Kasyang-kasya lang talaga. So, kunin ko talaga to. Thank you. You too, thank you. See ya. Kaya yung aking mag-aanan. Sana sila. Wala. Saan kaya sila pumunta? Hindi ko pa rin sila mahanap. Lobat pa naman yung pony dyan. Kaya sila pumunta. Sabi ko, dun lang ako sa may sa may mga sapatos. Hanapin ko muna. Mawawala na sila. Oh! Naganap din pala sila ng sapatos. Wow! That's nice, ha? Kaya pala nawawala sila. Huh? Where's yours? Oh, you didn't get one for you? Ah, for kids. Good. That's nice. Yeah, it's alright. Like only size 2. What size? Size 2? What is... That's right. Oh, size 2 siya sa Vans. Tingnan mo si Holly, oh. Tsaka si Holly, hold on properly. Baba. Baba, hold like this. Are you the... Where's the jump, the vest? Looks nice, ah. Wait. Hindi pa tayo tapos. Kaya pala hindi ko sila mahanap kasi pumasok din sila sa ibang shop. Well done, Zach. Pinalitan niya na agad yung sapatos niya. Oh. Looks nice, Ann. Go that way, Han. Kaya mo sila magkuya, yung magkamuka. Good. Higher, kuya. Put it higher. Okay. Hold on, Holly, ha? Pagod na raw si Holly. Palit sila ni Daddy. Si kuya magdala ng bag. Kargahin siya ni Daddy. Baba, don't lose your...
Don't lose your watch, okay? Okay, let's go. Balik na raw sila sa car. Iwan na lang muna nila ako dito kasi pagod na yung mga bata. So, mauna na sila and okay lang din kasi para ilagay na nila yung mga napamili din sa car. Kuya, bring this. Zach, mauna na sila. See ya. Hi, wait, Wait. My camera is here, honey. No, it's flat. I cannot. Just be careful, okay? Okay, see you, Baba. Zach, help. Not that one. Okay, see you. Yung mag-aama ko, pasok tayo dito sa Forever New. Dito tayo. Tingin tayo dito. Ang ganda ng coat. Para lang kay Holly, oh. 179.99 siya. Ganda. Pero mas maganda yan. So, tingin muna ako dito, guys. Tingin muna tayo. Ako pala. Wala naman sila masyadong pang-winter. Ang mga nandito ay mga dress. Saka skirt. Ang gusto ko lang ay yung coat, yung dun sa harap, yung pinakita ko sa inyo. Ito yung mga ano nila. Labas na tayo. Ito lang yung gusto ko dito. Ayan, yung coat. Meron akong coat eh. Saka yan, meron ko coat. Labas tayo. Apartments. Pasok tayo dito. 25% off daw. Tapos dito yung entrance. So, tingin-tingin muna ako dito. Parang wala namang pang winter. Thank you. Thank you, you too. Ayan, tapos ako mag-shopping and punta muna ako na. Nasa car na pala ako, guys. Kanina pa. Is it? Nagda-drive na kami. Punta kami ng Asian store and bago pa ako lumabas ng ng T3 Plaza, pumunta ko sa dito ba sa Gongcha milk tea. And binilang ko rin si Holly kasi si Holly tulog. Binilang ko siya yung mango na walang sagulang. So punta kami ng Asian store. Anong oras na ba? 3:21. So mamaya na lang ulit, guys. So eto. Yeah, Hindi pa okay. So sabi niyo, nakapunta na raw kami dito. Akala ko kami lang ni Rayce. Tinext ko si Rayce, sabi ko ano nga ulit yung yung Asian store na pinunta natin. Tapos sabi niya dyan, nung pagtingin niya sa map, nakapunta na tayo dito. Okay. 10 minutes lang pa naman, malapit lang naman. Ayaw nila to kasi may sago, so ang gusto nila yung plain lang. Kumuha ako ng mango. Ito pa. Ito. Ayan. Kay Holly. Kaso tulo. Tapos ito nakalimutan ko, pero fruits din siya eh. Passion fruit yata to. So mamaya na lang. Ako na lang muna iinom. Ang sarap nito, guys. Nagbalagay ako ng, alam niyo yung munggo na nilalagay sa halo-halo, yung brown. So nagpalagay ako ng extra. Ang sarap. Yung coco, once lang ako nakabili yung winter melon, yun lang kasi nga lagi kami on the go. Yeah, not that one. The other one. Once lang ako nakabili doon. Yeah. Kasi lagi kami on the go. So baka mamaya. Yeah, we're going to this one too. This is the one Laura told me to go to. Which one? This one? Not this one. This is Catalina, Han. Huh? This is Catalina. Pardon? Number pa po. Wait lang. Nahanap namin yung Asian store. Kasi maraming Asian store dito eh. He's got it all figured out. It's what they all say.